Welcome to Pinoy Cafe, where we bring you life stories of Filipinos. Please don't forget to like and subscribe. Nung panahon na high school ang aking nag-iisang anak na lalaki, araw-araw, nagbibigay ako ng baon at pamasahe niya sa jeepney, papasok na eskwelahan, dahil malayo ang aming bahay sa kanyang paaralan. Isang araw, nung ako ay papunta ng palengke, nakita ko siyang naglalakad papuntang eskwelahan. Kinagabihan ding yun ay kinompronta ko siya. Nakita kita kaninang umaga, naglalakad papasok ng eskwelahan. Bakit hindi ka sumakay ng jeep? Sumagot siya at medyo pangiti niyang sinabi na, "Wala po ma, gusto ko lang pong maglakad." Pero sa loob ko, ako ay kumukulo na parang takore sa galit dahil iniisip ko na baka ginastos niya yung pera sa walang kwentang bagay. Hindi ako nagpahalatang galit kaya naman sinabihan ko siya na sumakay ng jeepney para pagdating sa eskwelahan ay meron siyang lakas at makapag-aral siya ng maigi. Sumagot siya ng okay. Ang dahilan ng aking galit ay dahil sa estado namin sa buhay. Mahirap lang kami at maliit ang kita, pero nagagawan pa rin naming mag-asawa na makakain ng 3 beses sa isang araw. Ang ekstrang perang pamasahe niya papuntang eskwelahan ay para hindi siya mapagod sa biyahe, papasok at papauwi. Ang gusto ko ay mayroon siyang lakas sa pagsusunog ng kilay na mag-aral sa kadahilanang iyon lang ang kaya naming mag-asawa na ipamana sa kanya. Ang mabigyan siya sa abot ng aming makakaya na magkaroon ng magandang edukasyon. Makaraan ang ilang linggo, nakita ko ulit siyang naglalakad papauwi naman ng bahay galing sa eskwelahan. Habang nag-iintay ako sa kanya sa bahay, umuusok na ang aking mga tenga sa inis. Nung dumating siya sa bahay, "Hoy, ikaw na bata ka. Bakit ka na naman naglalakad? May nambuli ba sa'yo at kinuha ang pera mo? Wala ka bang pambayad sa jeep kaya ka naglalakad? Asa na yung perang binigay ko sa'yo? Naglalaro ka ba sa computer shop? May girlfriend ka ba? Magsabi ka ng totoo." Dire-diretso kong nasabi ang mga ito. Nung tapos na ako magsalita, tsaka siya sumagot na, "Ma, huwag po kayong mag-alala. Wala pong nambuli sa akin. Hindi rin po ako naglalaro sa computer shop. At wala din po akong girlfriend. Gusto ko lang pong maglakad kasi po para makapag-ehersisyo po ako. Hindi naman po ako araw-araw naglalakad. Paminsan-minsan lang po yun. At huwag po kayong mag-alala ma." Para sa ating mga tagapanood, huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe. Malumanay niyang ipinaliwanag ang kanyang sarili. Nagdududa man ako sa sagot niya. Tinanggap ko na ito dahil nakita ko na pagod siya. Ang kanyang mga mata ay halos kalahati na ang buka, panay ang pikit at minamasahe ang kanyang mga binti. "Siguraduhin mo ah, totoo yung sinasabi mo. Pag natuklasan kong ikaw ay nagsisinungaling, maglalakad ka na talaga ng halos 6 na kilometro sa pagpasok at pag-uwi mo." Pabanta kong sinabi sa kanya at tumango lang siya at nagpahinga. Makalipas ang ilang buwan, natuklasan ko ang tunay na dahilan. Nung pagkatapos naming magsimba noong linggo ng umaga, sabi ng anak ko, "Ma, pa, may kailangan po tayong puntahan." "Saan?" Sabay kaming mag-asawang nagtanong sa kanya. "Basta po, sundan niyo lang po ako," sagot ng anak ko. Sinundan namin siya at naglakad kami ng mga 10 minuto at nakarating kami sa isang shopping mall. Pumasok kami sa mall at huminto siya sa harap ng isang restaurant. Halos 5 hakbang ang layo namin mag-asawa sa kanya. Sa isip-isip ko, "Restaurant? Ang ganda ng restaurant. Ang social tingnan." Hindi kami ni minsan kumakain sa restaurant kasi alam naming hindi namin kayang bayaran at nanghihinayang din kami sa halaga ng ibabayad namin. "Bakit siya huminto dito?" Pareho kaming mag-asawa na napatigil maglakad nung makita namin ang anak ko sa harap ng restaurant.
Lumingon ang anak ko at lumapit sa amin. Ma, pa, happy anniversary! Gusto ko po kayong ilibre ng espesyal na tanghalian sa araw na ito para po i-celebrate ang inyong anniversary. Niyakap siya ng papa niya. Ito pala ang dahilan kung bakit siya naglalakad para mabigyan niya kami ng regalo. Bigla kong naalala kung ilang kilometro ang kanyang nilakad para lamang makapag-ipon. Oh, ang sweet naman ng anak ko. Nakonsensya ako nung pinagalitan ko siya noon. Namumuo ang aking mga luha at tuluyang tumulo ito dahil damang-dama ko ang pagmamahal ng anak ko sa amin. Gusto man naming tanggihan ang kanyang regalo, pero ayaw naman naming isipin na hindi namin na-appreciate ito. Kaya naman, magkahawa kaming pumasok sa restaurant at masaya naming pinagsaluhan ang engrande at espesyal naming tanghalian noong araw na yon. Ang mga sandaling iyon ay hinding-hindi namin makakalimutan. If you like the story, please give it a thumbs up and hit the subscribe button for more. Thank you.